Hi guys! Welcome back sa ating channel. At ngayong araw is magluluto tayo ng guys, that's all for today. So hi guys! Welcome back. Yung dalawa ko nun is account ko. Hello guys! Oh, kulang pa kasi ito kasi hindi pa dumarating yung pin ko. And yun guys, one oatmeal chocolate chip from Betty Crocker. Yan, so imimix na lang siya, kompleto na siya, hindi ko na siya kailangang i-mix pa na kung ano. Yung kailangan na lang is butter and 1 egg. So yun, imimix ko na lang siya. Hindi na siya yung ready to ano na siya, ready to ano yun, hindi na kailangan mag ano ng flour or anything. So ready na siya. So yan, haliin na natin siya. Ang pumatay kay ano yan mo? Ay, hindi. Pero hindi mo siya. Like this. Yan siya. So, ayan. Update. Nandiyan siya sa rep. So, ayan na natin yung preheat hanggang 7, then 10 minutes lang. Ay, napasobra ng minute. Okay. So, ayan. So, yun guys. Talagyan na natin siya ng paper. Wax paper. Ito. Kasi lalagyan natin siya sa oven mamaya. So, yun. That's enough. Paano ito patuloy? Pupunitin lang? No. Okay. Thank you, de.
tubig. First time ko rin maglagay ng ganito. So, yan. Nilagay muna namin sa rep yung ano. Ha? Dalawa? Dalawa pala. Dalawa pala siya, sabi ni ate, dalawa. Ayan. Ginawa niya. Ganito. Na, dalawa yung ginawa namin na lagayin ay yung gagamitin ng lagayin para maluto agad. So, yun. Let's Burger. hanggang maantay natin kasi pinapaano muna dun sa rep. So, nilagay muna namin dun sa rep yung ano, yung gagawing cookies. Kasi, ano, kailangang... Para mag-set. Mag-ano? Mag-set. Mag-set? Mag-set? Yung lasa niya. Sabi niya, ate Risa, kailangan daw muna ilagay sa rep para Mag-set. Alam na nila yan. mag-set daw. Parang maghalo daw yung ano, yung ingredients. Ewan ko, hindi ko rin alam. Hindi mo alam. Kailangan mo na ilagay sa rep. Ayan. Hi, Kobe! Para Subscribe kayo sa YouTube channel ni Kobe. Naghintay kami dun sa cookies. Merenda muna kami ng pancit bihon. And si Kobe. Kobe! A few moments later. Ito na siya. Bango-bango niya. And ilalagay natin sa Tupperware para ibibenta namin. Char! Joke lang. So, yan guys, nakaganda po yung nilagay namin na ano, yung may mga parang mani-mani baga. Yung ito, nilagay namin to. How does it taste? Yummy! Wow! Thank you! So guys, itikman muna natin itong isa dito. Ano yung magiging lasa niya. Sorry may critics, hindi siya sobrang ano. So yan guys, sorry may mga sinambay dyan. Tikman na natin. Harap niya. So, kung nagustuhan niyo itong video na ito is mag-leave kayo ng like, comment,
Yun, see you in my next vlog. Bye-bye!